Buran. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Buran. Ito madam ya. Binorbor. Alam nyo ba mga friends, na itong binorburan o binuburan ay sikat ito dito sa lalawigan namin ng Pangasinan, lalo na dito sa bayan ng Mangaldan. Tumatagal po ito ay nagiging wine. Kung tawagin ay fermented rice wine o tapoy. Masarap to kainin pag malamig mga friends. Pwedeng gawing ice candy. Madali lang gawin. Pag gumamit po kayo, tawag nilang bubur, yung pinakita ko sa inyo kanina. Bali yes ball po yun mga friends. Yun po ang nag-ferment sa paggawa nitong, sa Ilocano ang tawag nila dito ay binubudan. Sa English ang tawag naman nila ay fermented rice. So try nyo din bumili nito mga friends. Mura lang po. Pwede kang bumili ng 5 pesos lang po. Meron din pong 10 piso. Meron din pong 20. Matagal ito sa ref. Hindi basta-basta mapapanis. Friends, parang papaalam na ako. Sante, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. See you again next time.